Good afternoon mga parts. What is up? So mga parts, meron lang akong kunting vlog. Ito ay may kuryente, may gas, ayaw mandar. So actual natin nga tutorial kung anong nangyari sa loob. So chinek ko yung compression niya, mahina. Tapos yung higop ng gas, mahina. So bubuksan natin, titingnan natin kung anong sitwasyon sa loob ng cylinder head. Right. What is up? Yan na, binaklat na namin. So, mamaya balitaan namin kayo kung anong problema niya. May kuryente yan, may gas, low compression. Tingnan natin kung anong problema niyan. Mahina umigop ng gas. Mahina ibuga na yung compression nito, mahina. Dito sa may spark plug. Alright, mamaya balitaan namin kayo. Mga parts, so ito yung block nitong Mio Sporty So, ayun. Tinamaan siya mga parts. So, may gas-gas. Ayan. So, makikita nyo siguro yan. Ayan. So, yung piston ring, lawlaw na siya. Wala nang compression. So hindi na siya compress ng gas. Kaya ganun. Singaw. So alright. Nagdesisyon yung may-ari. 59 ang ilalagay. So yun lang. Hindi siya umandar. May gas. May kuryente. Walang compression. Ito yung tama, bore. Singaw yung compression. Alright, bye-bye. I should fuck her in the Benz.